kapatid, kumusta na po kayo? Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa iba. Alam ko, busy na kayo ngayon, pero yung iba naman nasa bahay pa rin, kagaya ko nasa bahay pa rin, wala pang pasok. At ito, gagawa tayo ng salad na gamit, ang tawag dito ay tabbouleh. So ito po ang mga ingredients sa tabbouleh. Ito sa akin simple lang ito na ingredients na meron ako. Kasi yung iba meron pang dinadagdag. Sa akin ito yung pinakasimple na meron at meron sa lagi sa bahay natin. So tara, ito na po ang mga kailangan natin sa tabbouleh salad. Kailangan natin ng lemon. Kung maaari, mas malaki pa nito. Cucumber, kamatis, sibuyas, at bulgur. Bulgur po ito. Ibababad natin sa tubig, mainit na tubig. At of course, ito, pugas na po ito. Ito ay parsley. Yung iba nilalagyan ng konting mint leaves, at saka coriander leaves. So, pero sa akin may parsley lang at kunting coriander. So, ayan, tagtarin na natin at gawin na natin ang salad na tabbouleh. So, lagyan po natin yung bulgur ng mainit na tubig. Ibabad natin ng medyo hanggang sa mag-soft siya.
Ganito lang siya. Haluin na. Ilagay ang kamatis, sibuyas. Yung iba naglalagay ng garlic. Pero ngayon, hindi po ako maglalagay ng garlic. Mainit po yun. At saka, bulgur natin na nababad sa tubig. Kailangan natin ng olive oil. Kahit anong olive oil na available sa inyo, gamitin nyo yun. Ayan. Asin. Tansyahin nyo yung asin kasi yung iba ayaw ng maalat, yung iba ayaw ng may asin. Huwag natin kalimutan lemon, vitamin C, lemon. Kulang yata ito eh. Dagan ko pa ng lemon. Kalimutan, may kunting, ako nilalagyan ko ng kunting paminta. Okay, ready na tayo. Haluin ng haluin. Halo-halo lang. Ito na po ang finished product natin. Pwede na po itong ilagay sa plate pero kung gusto mo ubusin mo yan, pwede rin. Maraming salamat po muli sa inyong panonood at nanood kayo hanggang sa pinakadulo-dulo. So don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, and tune in for more videos. God bless. Ingat po kayong lahat dyan. Bye-bye.